Kanina, uh, nagkaroon tayo ng uh, press briefing para masagot natin yung mga katanungan ng ating kababayan at ng ating mga kasamahan sa media na tinatanong din sila ng ating mga kababayan about sa pinaplano ng lungsod ng Maynila na ang susunod na hard lockdown ay ang Tondo District 1. No? Okay mga kababayan, uh, ang sigurado po at tiyak, yeah, magkakaroon na po tayo ng hard lockdown. And as of the moment, <clears throat> as of this time, you know, ay uh, pinapinalize na po natin <coughs> yung executive order uh, for tomorrow. So we will advise you tomorrow on what specific day and time yung ating magiging hard lockdown so ito po yung mangyayari at tomorrow po ay Webes at uh, sinisigurado naman namin na bago natin gawin yung hard lockdown ay kayo nabigyan ng sapat na informasyon at ample time o sapat na panahon upang makapaganda hindi niyo po kailangan mataranta, pumunta lahat sa grocery sa palengke, pakyawin, lahat ng paninda no You don't need. Uh, kasi <coughs> bumili lang kayo ng sapat. At uh, total, ito naman ay dalawang araw lang na kung saan, ang mga dahilan ay kung bakit tayo mag total o hard lockdown sa Tondo. One, uh, yung pinaka ang Tondo ay isa sa pangalawa. I mean, pangalawa sa pinakamalaking uh, uh, na-expose na komunidad sa COVID-19. Sa dami ng bilang ng mga nagkaroon ng infection ay uh, nasa tundo, next to Sampaloc. Pangalawa, nasa tundo rin ang pinakamaraming violators ng social distancing, abuse of uh, quarantine pass, and violation of uh, <coughs> curfew. So, madalit sa mga kababayan, we will only base our decision... Uh, with regard to whatever available data. And if there is a need that this thing can be done or will be done to other areas in Manila, yes, we will do so and we will not hesitate. So sa ating mga kababayan sa Tondo, uh, nakikiusap po ako sa inyo, pag itinagdanan natin bukas kung anong pecha at oras at mga guidelines, meron po akong pakiusap. Sundin po natin. Alam ko pong mahirap, mainit sa bahay ninyo, Lalo na ako, eh, alam na alam kong katayuan ng isang squatter. Alam mo naman sa squatter area, ang bubong ng bahay mo walang kisame, ainit, siksikang kayo. Ako, maswerte lamang ako sa nanay at tatay ko, eh, hindi nila kami pinarami. Oh, ah, Tatlo lang kami sa pamilya namin. Kaya kahit maliit ang bahay namin, eh, sapat naman na kahit pa paano may nasisilungan kami. but kailangan din natin tanggapin ang katotohanan na ang ating ibang mga kababayan ay marami sila sa isang pamilya sa isang mahirap na bahay. Kaya naunawaan ko po ang sitwasyon ninyo. Pangalawa, eh, siyempre sa mga nagdaang linggo wala po tayong kita o source of income. Kaya nga po uh, sa maliit naming kaparahan ng kahit pakoti-konti, basta tuloy-tuloy lang po yung ayuda uh, upang maibsa naman ang inyong dinaranas na kahirapan. So, pero ang pakiusap ko po, sundin po natin yung hard lockdown. Kung hindi, wala po kaming magagawa kundi ipatupad ng tama uh, laban doon sa mga lumalabag. Dahil ako naniniwala, napakarami na po sa lungsod ng Maynila ang uh, nagre-request ng hard lockdown. Dahil marami nang gustong matapos ito, marami nang gustong mag-normalize tayo. Marami nang gusto magtrabaho, marami nang gusto maghanap buhay. Pero dala ng iilang individual na siyang nagpaparami ng COVID-19 sa ating komunidad at sa kanilang pamilya, ay uh, hindi po tayo natitigil ng ganito. So, kaya po ang payo ko, no? Mga kababayan, huwag po tayo lalabag. Uh, if there's one good thing about what happened in Sampaloc, pinagpapasalamat ko sa mga taga-Sampaloc, out of 376,000 na individual, 152 lang po ang lumabag. Yung 152 na yun, ay uh, sasakit po ang ulo nila later on, with all honesty. At kung tayo naman, eh, kaya nga tayo nagpapasalamat, eh, sapagkat eh, nakiisa ang mga taga-Sampaloc at nagbago ang kanilang pananaw na kaharapin kung paano kakaharapin itong ating uh, uh, kinakaharap na uh, crisis sa COVID-19. Ay eh, think ko, eh, sana po, ganun din ang sa atin sa ating Siyempre, we always wish for the best and hope for the best. But, kung sakaling may lalabag, eh, ayoko pong pagsisihan ninyo. Uh, balang araw, huwag po tayo magsisisihan. Hindi naman ako nagkulang ang pamahalaan na magpaalala sa inyo. Alam ko pong mahirap yung gagawin natin. Pero ito yung sakripisyo na kailangan natin gawin para nalang isipin natin sa mga mahal natin sa buhay. Sa pamilya natin. Ngayon naman, uh, matapos na natin magbigay kanina no, ng mga ayuda, pinansyal, uh, at iba pang gamit, uh, na makakain, makakain. No meron po tayong darating sa mga taga-tundo. Ito po ang mangyayari po ito sa buong Manila. Uh, bago tayo mag-hard lockdown sa tundo, uh, tayo ay mamamahagi ng 140,116 no? na food pack. Ito po siya. Uh, ito po ay uh, ibabahagi natin magsisimula bukas ng umaga. Darating po ito sa mga barangay ninyo. Ngayong gabi ay nahanda na namin no, eh, yung preparation para bukas. Bukas ng umaga, tanghali, hapon at gabi. No? At uh, kung kakapusin pa, Biyernes ng umaga. Pero ako naman, eh, pinagpapasalamat ko sa DPS employees, pinagpapasalamat ko sa city engineering employees, sa ating MTPB employees, pinagpapasalamat ko sapagkat pagkata uh, siya napakabilis po nila at napakabisa mag-deliver ng mga ayuda sa ating lungsod. So, ito lang po. So, ito po guidance sa mga manonood nating kababayan. please share this. Sa mga barangay official, please stay with us para po mabilis at hindi na tayo mag-merging dito. One, sa mga barangay official, hawak nyo na po yung 1,500 ng senior. Ang payo ko po, ibigay nyo na po kagad. Dahil meron pa akong isang pakiusap sa inyo, mga barangay official. Bukas, darating po sa inyo sako-sakong bigas, kartong-kartong sardinas, at kartong-kartong spaghetti na may sauce. Okay? Ibig sabihin, darating sa inyo bulto. Ito po ang pakiusap ko. Pakiripak nyo na po agad at ipamahagi sa inyong mga kababayan. Sa inyong mga nasasakupan sa ating mga kababayan, sa inyong nasasakupan sa barangay. Okay? So, ulitin ko po, no? Bukas, mauuna ang tundo. At pag natapos natin bukas, simultaneously, District 2, 3, 4, 5, 6. Tanong, Mayor, ilan ba yung ipamimigay ninyo? 610,000 families. Uh, as of the last time na meron tayong datos. Ulitin ko, no? 610,000 families na sinubmit ng inyong mga barangay officials more or less. Pero tomorrow, tomorrow uh, bukas ibibigay muna sa District 1 o unahin bukas ang District 1 in preparation uh, sa hard lockdown sa darating na mga araw. Kaya ang pakiusap ko sa mga barangay officials The moment na dumating sa inyo to, meron po akong pakisuyo. I-distribute nyo, i-repack nyo kaagad at i-distribute ninyo sa ating mga kabarangay. Paano po ang repacking? Ito, pasensya nyo na ng mga kababayan, ano? Ah, uh, una, meron po tayong tatlong kilong bigas. Ito po yun. Mga chairman, mga kagawad, ha? Ah, o mga tanod na magre-repack nito tatlong kilong bigas, uh, dalawang sardinas. Uh, Pasensya na po kayo, wala na po akong mabiling karne norte, uh, Nagpipilit po ako, pero kung meron akong darating, I, I will do it. Uh, but for the meantime, hirap na hirap po makabili ng uh, uh, 1.2 million na sardinas times 2. That's 2.5 or 2.4 million more or less and 1.2 million uh, na carne norte but we will try we will try to but time is of the essence because magkakaroon tayo ng hard lockdown sa Tundo. eh gusto ko naman maibsan naman at meron naman kayo makakain habang nasa loob kayo ng inyong mga bahay na maring hindi sapat pero at least walang magugutom sa lungsod ng maynila uh, this coming uh, hard lockdown na 48 hours. Ngayon, uh, dahil yung mga bata oh, matagal nang hindi nakakakain ng uh, uh, Jollibee o, o McDonald's spaghetti. Oh, maraming mga bata na, uh, alam mo, misa na ano ko yung mga post ninyo. Uh, ngayon, uh, inisip namin uh, bumili ng spaghetti kasi mabigat din itong pagkain. no? Uh, mabigat din siya sa satyan. Pero, Sinamahan na po namin ang sauce. O. Ito po yung spaghetti ha, na may uh, uh, sauce na. No? Ito na po yung sauce. So, uh, may lasa na yung spaghetti. Sort of say, eh, Kung meron kayong konting uh, sobra, makabili kayo ng korting uh, giniling. O. solve na. O, ito po yung uh, uh, So, 850 grams. So, mga kababayan na nanonood, ito po ang matatanggap ninyo. Mga barangay official, ganito po ang setup. Ha? Tatlong kilong bigas, dalawang sardinas, ha? at isang set ng spaghetti uh, with sauce. No? Mga kababayan. Ito po, ang total nito na bibigyan sa tundo is 140,116 families. Sa awa naman ng Diyos, uh, tingin ko matatapos natin bukas and the most Friday. Itabi niyo po ito uh, para kahit pa paano meron na kayo makakain sa uh, 48 hours na hard lockdown. Ngayon kung kayo may konti pa sobra at marami naman sa mga estudyante natin uh, na UDM, PLM, uh, mga uh, uh, grade 12. Oh, at iba't iba pang iba sektor nakakuha naman ng uh, cash assistance uh, you buy something also uh, uh, para magtabi rin kayo para kung sakali dumating na yung hard lockdown so mga chairman ha makisuyo darating sa inyo nakasako yung bigas na binili natin sa NFA nakabox yung noodles yung spaghetti with sauce nakabox yung sardinas. Ang setup, ito po. So, I hope mga kababayan, pagpapasensyahan nyo na, gusto ko may carne norte, pero baka magkaroon ng carne norte sa ibang distrito kapag may dumating na supplies na carne norte. But basically, ito po muna ang laman. Uh, Asensya na po kayo, Yan na po muna ang kaya natin na uh, uh, ngayon. Uh, please, uh, Ayoko lang may magutom uh, sa lungsod ng uh, Maynila. So I hope you are properly guided to our constituents, sa ating mga mamayan. I hope you are properly informed on what's going to happen. Ulitin ko po, mga kababayan, kung siempre siyempre, alam niyo naman no, ito, internet, misan late tayo nakakapasok o nakakapanood. Uh, kung pwede po makisuyo, panoorin niyo po ng buo, yung ating information drive so that yung ibang yung katanungan baka nasagot na natin. So, meron na tayong uh, nireconsider na 58,820 na senior citizen na nakatanggap ngayon. Ang assumption ko, natanggap na ngayon ng mga barangay official, i-deliver na to sa mga bahay, bahay. oh paalala, kapag ito po yung binibigay ninyo, i-deliver nyo po sa inyong mga kabarangay. Kasi po may mga ilang chairman na nagpapapila. Huwag po, baka po kayo makasuhan in violation o uh, existing laws. No? Eh, at baka malagay sa alanganin lalo yung ating mga kababayan. Ako po, simple lang ang katwiran ko. Di ho ba nung nangangampanya tayo, nag house to house tayo, o naghihingi tayo ng boto sa tao, di ba? Eh yun naman talaga ang totoo. O ngayon, ipakita natin sa tao, na mag-house to house tayo ulit, pero tayo naman nagbibigay ng ayuda sa mamamayang higit na nangangailangan ngayon. Kaya ako naman, eh, proud na proud naman ako sa halos lahat ng barangay official ng Lusod ng Manila because they are being very helpful or cooperative for the past seven weeks ng ating ECQ. So thank you very much sa inyong mga barangay official. Ngayon ito ay matatapos natin may awa ang Diyos. Uh, positibo naman no ang uh, outlook nung no, uh, datingan ng supplies. Matatapos natin to yung 610,000 ha uh, family sa buong Maynila within 5 days. Oh, within 5 days. Hopefully within 5 days. So yung additional na ayuda matatanggap ng ating mga kabayan. At sa dulo ng ating linggo ng ECQ, uh, ngayon po, sa ngayon pa lamang, habang ito para i-deliver, may pamahagi, may iniisip na naman po ang inyong pamahalang lungsod. May awan Diyos at abisuhan naman po namin kayo. Ito'y sa kapakinabangan nyo po ulit. At uh, para naman to ulit na mga pamamaraan upang maibsan man lamang ang inyong dinaranas na kahirapan sa krisis na ito. At uh, sumunod mga uh, ayo pa maliwanag po tayo mga barangay chairman ha, mga kagawad, secretary, treasurer at sa mga kababayan natin ha. Oh, uh, ito po, ito yung uh, set na inyong uh, patatanggal for your guidance, okay? And please please uh, share this information so that uh, yung ibang mga katanungan eh, para nasagot na rin. At kung halimbawa naman, eto po ah, para makatulong po kayo. Total eh, pwede po kayong ano, work from home, no? Sa mga kababayan natin nanonood, nakakapanood at regular na nanonood, aga update, uh, updated sa sitwasyon sa Manila. Pwede ba makisuyo? Pag kayo po ay may mga katanungan yung iba natin sa group chat, no? May katanungan ng iba natin mga kababayan. Kung kayo naman ay eh, may idea din, tulungan nyo na po ako, uh, sagutin sila isa't isa tisa Para maramdaman naman ng ating mga kababayan na yung tunay na sitwasyon at impormasyong tama uh, na makamit nila. By doing so, nakatulong na po kayo sa gobyerno. ayun yun lamang po, no? para total, eh, nandiyan rin lang naman tayo sa internet, uh, wala naman tayong ginagawa sa bahay. Iniikayat ko po kayo, mga kababayan, nanonood at laging updated. Uh, pag may mga katanungan at nalilito ang iba nating mga kababayan, tulungan nyo na kami, uh, uh, mabigyan din sila ng impormasyon. Uh, maraming salamat sa inyo. Kasi natutuwa ako doon sa iba, ang ginagawa talaga ng iba, dahil nakasubaybay sila sa updates natin, at updated sila, tumutulong na silang magpaliwanag. So nakakatuwa po. So, kaya lang, meron lang akong pakisuyo, manatili tayong magalang no, sa pagtulong. Uh, sa pagbibigay ng impormasyon sa kapwa nating naliligaw ng landas o kulang ng impormasyon. Kailangan matuto tayong magrespeto ng opinyon ng iba at uh, at pinakamabisa dyan ay uh, maging malawak ang ating pangunawa unawa at uh, intindihin na lang natin at uh, paliwanagan natin ng maayos. At uh, yun nga. Pag malasakitan natin sila. Sort of say tulung-tulong tayo. So Sumunod, uh, uh, patuloy pa rin uh, in our own little way na uh, tumulong sa mga estudyanteng na stranded sa lungsod ng Maynila at mga construction workers. No Kasi dito po sa Maynila, marami pong mga naipit din na uh, construction workers. Uh, if you remember, about a few weeks ago, may isang grupo ng mga construction workers na, na ewa ko ba, pati may mga ganong amo na iniiwan na lang yung mga tao sa construction site at pinabayaan na nila. Pero siguro ilan lang yun. But anyway, hinanap uh, din natin sila at uh, ito ay mga yung mga impormasyong pinagkaloob nyo sa amin, mga kababayan. Uh, we see Twitter, we try to address and attend to your information. And when it is valid, we address them. Huh? Thank you very much sa inyong uh, uh, pagt uh, pagtulong sa pamalang sa tuloy-tuloy rin ng ating Kadiwa Rolling Store. Uh, kanina, maraming salamat sa ating mga partners, private corporation, at saka Department of Agriculture. Maraming nga salamat sa inyo. At uh, maraming salamat. Kung maalala nyo, pagkatapos ng programa, nagpapakita kami ng mga account number no? sa uh, the last part of the broadcast gusto namin kayo update. Maraming salamat sa mga donors na nagpadala ng salapi o pera sa lungsod ng Manila at natanggap na po natin ang mga nagbigay ng donation. Ang total na po is 15,170,300. Yan po yung cash donation ninyo. Mga dinadala rito pera at pinadadala niyong pera sa account ng city marami maraming salamat mga kababayan natin Pilipino. At kung di man kayo Pilipino, marami salamat sa inyo. Ha? Eh, malaking bagay po yan. Uh, rest assured that uh, we will utilize this money uh, uh, magbebenepisyo ay ang taong bayan. At mga nasalanta o na, na perwisyo o na nakasakit sa COVID-19 o coronavirus. Maraming salamat kay Miss LB Beneventura of Oakland, California para sa inyong donasyon para sa mga nasunugan sa lungsod ng Manila. Maraming maraming salamat po. Ha? Ah. Uh Miss LB Beneventura from Oakland, California. Marami ah. maraming salamat ulit, Naba, ba? sunog dito, ah. Ang galing naman n'yang Kai-chek. Ah. Grabe, ha. Oh. Ah pangatlo na to, pangatlong malalaki na tong uh, tulong, no? Maraming salamat siyang kay College Alumni Association led by President President Benjamin Tan para sa 1230 sacks of rice para sa 123 barangays of Man 123 barangays at Manila North Cemetery Cemetery sa District uh, 3. Maraming salamat ha, siyang kay Thank you very much. Uh, ginugulat niyo ako ha. Nakakatuwa ah, naman kayo. Uh, thank you very much uh, sa mga tagay siyang kay Okay. <coughs> uh, maraming salamat din po kay Miss uh, Marie Landicho Olpato para sa 30 pieces na face shield. Maraming salamat kay uh, Jerry no? sa NB10. Uh, nagpadala siya ng 5,000 packs ng Hopia. Maraming maraming salamat sa NB10. O, meron nung silang uh, tindahan diyan sa Binondo, yung uh, masarap po yung litid. Uh, uh, rice topping so yun eh. Sa tabi mismo ng Engbitin. Bten. nandoon na rin yung shop nila. sa uh, gilid ng uh, uh, plaza sa uh, uh, Binondo Church. Mm. O, San Lorenzo Ruiz Church, ang katabi katabi lang. So maraming salamat ha, ang At maraming salamat kay Brian Ku of Grab Philippines uh, para sa 100 cups ng Tiger Sugar Coffee at Milk Tea para sa ating Manila City Hall employees. ah, <laughs> katawa naman. Ang mahal niya. Uh, pero masarap yan. eh yan yung ano eh. sa Japan. Uh, katawa naman. Narati yung mga bata ako, ha? <laughs> Julius, nakatira ka ba? Wow. Ikaw, Jet, nakatira ka? <laughs> <laughs> Ang sosyal nyo, ha? Ah. Thank you, ha? Ah. You know, Brian, ha? Ah. Naya, mga kapapayan. You know why we're like this sometimes, ha? Ah. When you... When you show us that you care also for us, na ano po kami, nabubuhayan kami ng loob na appreciate ninyo yung aming... Uh, Uh, small effort in our own little way uh, to address the situation. So, when you do those things, uh, uh, maaaring sa, sa inyo, simple lang, pero sa amin, malaking bagay po yan. We really appreciate, uh, we don't, hindi namin tinitingnan kung ano yung value na natatanggap namin. Ang tinitingnan namin, ang binibigyan namin ng halaga, yung action na ginawa. Kasi sa aksyon, doon mo makikita yung malasakit. Kaya maraming maraming salamat sa mga nagpapadala rito ng tinapay, ng gatas, ng vitamina o no, para sa ating mga uh, employees at saka mga frontliners. O oh, maraming maraming salamat sa inyo. Huwag niyo mamaliitin na kung may mababalita ang ayan o, oh, mo Kaswerte ninyo ah Pinabihan niyo ba ako? Ang sarap niyan eh. <laughs> <laughs> asosyal. <laughs> uh, eh, huwag nyo mamalitin ang inyong sarili kapag nakakaramig kayo, may milyon-milyon nagpapadala rito o may nagpapadala rito, 50 pesos na face mask. No. We, we value that. We appreciate that. Mahalaga sa amin yun. Ano mang tulong na nakakamit ng isang tao kapag kusang loob na binibigay eh, mas mahal po ang value nun sa puso at damdamin namin. Kasi ako, lagi ako naniniwala uh, sa prinsipyo ng temperature. Anything above zero is positive. So I'm always grateful. We don't complain. Yes, nahirapan kami. Yes, hirap tayo. But we don't complain. We appreciate. And that will be the best attitude nowadays, surviving this crisis brought by a very dangerous virus called Corona virus. So thank you, ah, huh? Brian. Uh, uh, kaya pala para kayong uh, tumaba ngayong araw <laughs> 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 na ito. Namamaga kayo. <laughs> did you take it? Uh, did you have it, uh, uh, no? David? No? hindi may nabutan. Ah, uh, meron akong foreigner dito na consultant eh. Uh, kaya sometimes my nose uh, you, pag nakikita niyo ako anemic ako. Uh, because I talk to him for one hour and eh. my English is good only for five minutes. So what about the remaining 55? Eh? So taya, I I have to do a lot of punas-punas uh, in my nose bleed. Uh, uh, si David is a uh, Our consultant is a Singaporean. He's been with us uh, since day one, uh, trying to uh, copy or emulate or, or, or duplicate things that are being done in different countries, so what we call best practices. Yeah, a lot of countries failed, but those failure, they've learned a lot of lessons, and we get those lessons. Uh, no? Kaya hindi lang success ang pinocopia natin. yung failure nila, binabasa rin natin. So that we will not do the same uh, failure as much as possible. but There's no guarantee, but at least, the high probability of committing a mistake in addressing the crisis will be limited. no Tama, napa-Inglisan naman ako. So, you did not get it, David. Sayang. Uh, uh, uh. Anyway, uh, Uh, mapapatuloy tayo maraming salamat po sa Vikings Group SIP or Sip Purified Water Ken Son Tan Johnson U at Mike Lau para sa mga face shields maraming salamat sa inyo of course, eto na naman ang, uh, si uh, Miss Aileen huh? uh, uh, Philippine Foremost Milling Corporation maraming salamat ha huh? eto, araw-araw to no? Mm -hmm kaya sila nalulugi. Oh, 800 loaf breads every day, halos. Philippine Foremost Milling Corporation. Para ito yung, ano, yung Liberty, saka yung Liberty Bake Shop, saka Tinapayan, saka yung Baking Society. no Araw-araw. Can you imagine? Siyempre, may puhunan din naman yung harina o labor. Thank you very much. Ha? I cannot thank you enough. Ha? but uh, rest assured uh, yan yung may pinupuntahan naman na uh, nakikita yun sa mga sa mga posts ng ibang barangay officials na yun misa pinadadala natin yung mga itlog ninyo mga mga loaf breads pinadadala natin yan sa mga tanod sa gabi yung katulong natin ayan uh, uh, po uh, saka sa mga centers natin saka yung kay ano uh, uh, dating undersecretary chairman ng LTFRB uh, Bertson Swing Swan Singh o oh, napadala rin natin sa mga taong talaga nangangailangan. Padala kasi kahapon si uh, dating uh, chairman ng LTFRB Bertson Swing ng 2 tons of uh, chicken. So, thank you very much Philippine Foremost Milling Corporation, G Clothings, Clothing, Patrick Moa, 2000 pieces shirt for frontliners. liners. Wow, okay. Yeah. Thank you. Queen Carl Herrera and Friends, 36 boxes of bottled water, just installation services, 25 sacks of rice, thank you. Beck Pajardo, family, Emily C., Joan Coquilla, uh, 100, I hope I pronounce it right, Joan, pasensya ka 100 pieces, pieces of face shields, Gerald D. Santiago, 2,172 pieces of hope in a box mineral water. Anonymous donor, 5,184 pieces of safeguard soap. O, oh. anyang ba Ito, si oh, kamo ipadala ulit do sa ano? Sa kulungan. Ha? Sabi mo, bukas sa bukas. Sa city jail. O, kasi di ba the binigyan natin sila ng uh, hygiene kit, yes. alcohol, shampoo, sabon. Oh, ito kamo ipadala ulit ha. Asap bukas, -bukas uh, sa bukas sa City Jail. Uh, Sakto yung numero nito. Bawat isa sa women's uh, section sa sa men. Ha? Uh, Jetta, uh, please ha. Baka lang makaligtang ko, sayang. Eh. Ngayon napansin ko sa oh, uh, magamit agad ito ng mga kababayan natin sa, na, sa City Jail. Cornelio Galang, 6,000 uh, pieces. 6,000 pesos. Thank you very much po, uh, Manong Cornelio Galang. Emeline Sakdalan, 120 packs of hot dogs and 10,000 pesos. Thank you very much. ayan uh, uh, po, sa mga tumulong, uh, ay, mga kababayan, muli po, uh, hanggang dito na muna, at uh, I hope uh, we guided you. Tomorrow, uh, we'll announce uh, officially the day and time and the process and details, uh, hopefully before 12 o'clock, so that you will be given ample time uh, to prepare. So muli mga kababayan na uh, ngayong gabi, eh, sana po, uh, sana po nakakaraos kayo sa awa ng Diyos. But if I'm not asking too much, uh, nakikisuyo po ako uh, buong kababaang loob. Ngayong gabi bago tayo matulog, manalangin tayo at isama natin sa panalangin natin yung ating mga kababayan na kasakit. Na sana nawahag ka ng kamay ng Panginoon Diyos silang lahat upang gumaling na sila. Ipanalangin din natin ang kaligtasan ng ating mga frontliners na lalalagay sa bingit ng alangan o panganib habang tinutupad nila ang kanilang tungkulin bilang mga frontliners health sectors, police at barangay. Ipanalangin din po natin yung mga taong sumakabilang buhay na dala at dulot ng coronavirus. At ipanalangin din natin ang mga sumakabilang buhay na frontliners na nawa tanggapin sila sa kaharian ng Panginoon Diyos at mapatawad sila sa mga kasalanan na nagawa nila nung na sila'y nabubuhay pa dito sa sandibutan. May pagdasalman lang natin ng kanilang mga kaluluwa. At ipagdasal din natin na bigyan ng katatagan ng kalooban ang mga naulila ng ating mga frontliners na gabayan sila ng Panginoon Diyos. Panalangin din natin ang mga nahirapan na wak makaahon na sila sa kanilang kinalalagyan. Sa inyo po mga kababayan, hindi po titigil ang gobyerno. Ang gobyerno hindi rin perpekto, minsan kulang, minsan sapat lang. Pero magkaganon man ang isang garantiya namin sa inyo dito sa pamalang lungsod ng Maynila. Sa maliit namin kaparangan, hindi po namin kayo iiwanan. Lagi niyo po kaming kasama sa umaga tanghali hapon, gabi at madaling araw sa maliit naming kaparaan. So, mga kababayan, ang tanging hiling ko lamang sa inyo ay sumunod tayo sa mga panawagan at polisiya at magkaroon ng kusang disiplina. Marami sa atin nungihingi ng pagmamalasakit ang gusto nilang maramdaman galing sa pamalan. Pero ang pagmamalasakit ay dapat nagsisimula sa ating sarili pagmalasakitan natin ang ating sarili kapag ginawa natin yon para na natin pinagmalasakitan ng mga mahal natin sa buhay. Kapag hindi tayo nahawa, hindi natin mahawa ang mga mahal natin sa buhay o pamilya natin. Kaya nasa inyong mga kamay, ugali at mga gawain ang tagumpay ng laban natin sa COVID-19. Dahil wala pong gamot. At dito, sa laban na ito, wala pong magamagaling dito. Wala pong mayamayaman, walang may mahirap, walang sikat, mga hindi kilalang tao. Lahat pwedeng madisgrasya ng coronavirus. So mag-ingat po kayo. May awa ang Diyos. Makakaraos din tayo. Sa ating mga batang Maynila, sa finals tayo rin makikita-kita. So magandang gabi pagpalain nawa kayo ng uh, puong may kapa. Maraming salamat po. Manila, God first.